Yan. Dadaan tayo rito. Sa ilog. Sige, gumana. Yun o. Ayan na. Ayan na. Dito na lang tayo. Ayan na. Ayan na. Tubig oh. Oh. Libre tubig, libre laman. Ganda. Padarot ini. Darot na din ang buka na tayo dito. Kain. Ang daan. At swimming day. Malalim. Ganda waligo. Wow. Paligo sa pipili. Basin. 2,000 years. Taas ng bundok. Galliano Rice Terraces. Dito tayo. Galliano Rice. Aray ko. Taas. Ito baka sakali kung magustuhan kuha tayo rito ng lupa. Ganda to pag tag-ulan, may tanim. Yan. Sunod natin pupuntahan yun, yung daan na yun, yung paakyat yun hanggang doon. Yan. Yan. Susunod natin pupuntahan. Ito madalas sa mga riders dito. Gusto ng mga riders daw rito. At marami na daw mga pumuntang riders. Dahil sa daan. Pati bayan ng motor dito. Yan po, kitang kita na ang Baguio. Yan po ang mga Baguio area na po yan. Maliit na ilog. Tabi lang. Kaya nyo man. Bisa mo Dudong. Okay. Ay. Ang bagal. Yan po ang hanging bridge. Dito na kami sa Baguio.
Tay. Natulog kayo, Tay. Ayan si Mama. Manggi. Yun lang mausok pero yan masarap yung usok sa sa ano ba yan? Sa niluluto. Ayan na nga po. Yan lang po ang mas ang liit po kasi sandok. Ito kasi malaki. Walang ganito po na sandok na maano kahoy. At least ma-control kasi ito pag ano. Pag yung malaki kasi, laki. Ba't kulay pula po? Yung red rice. Red rice ang ginawa. Oo, tapos iba rin yung ginawa natin doon na suman. Puti naman po. Ito ano nito pangalan? Biko? Biko, yung kakanin. Bikong kakanin. Yung kay suman. Suman. Na may balot na ano yan. Yan. Masarap dyan. Matrabaho lang kasi ito. Oo nga po eh. Ito yung galing kay Pilang. Yung kanin, yung bigas. Wala na yung mga red rice dyan sa basket. Yan ang naano ko eh. Yan ang inaano nila ama. Oo. Nila ina, yan ang bigas nila noon. Bawat punta namin, red Red rice. rice. Ngayon wala na. Bibihira na nag-ano po ng red rice. Puro puti na lang ang ano nila. Tsaka ang bango. Ngayon wala na, puro puti na. Sila man ang Pilang na lang naggaganyan. Iningi namin is Ano yung malagkit? malaki. Pero yung bigas, meron pa kaya silang mga Aywan ko lang, tanungin mo. Diyan sa Baska, wala na yata nagtatanim ng red rice sa Baska. Wala sila yan yata. Kulang bigas. Yan lagi namin nakakain pag bakasyon. Anin nila. Ako sa kanya ilagay yung batik. Sarap kumain, mahirap lang maghalo. Tapos yung nagluto, busog na. Busog na. Ayaw na kumain, pagod na. Talaga, oo. Nagsawa na Ito sa... naman kasi pag tinatawag ako na ante, ito ang ano namin kumisan. Siya nagluluto sa loob. Babalik pa ako dito ulit. Ganda. Mga expert pagluto ng kakanin. First week pa ng March natin Suman. pinag-uusapan to, di ba? Di ba? Diyan? First week pa ng March natin pinag-uusapan to. Suman naman. Kailan na? Yan, bablog ko yan. Sasama ko sa vlog yan. Tawan-tawa eh. Uwi ka na rito. Sel! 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 Upload ko yan. Tawa ka ng tawa. Ay, upload ko to. Tawa ka ng tawa para makita. Wag yung puro noo. Yung mukha. Yan, layo mo mukha mo. Oo, ayan. Ayan oh, ganda oh. Ganda-ganda. Ano? Wag mo lang ilapit ha. Uwi tayo, uwi. Ano, masarap na luto. Buridibod. Buridibot. Buridibod. Yung Tagalog, halo-halong gulay. Buridibod. May binagoongan karne sa kwan. Ulam din namin nung dumating kami nung Masarap na ulam mo. Puro karne. Kaya ka tumagal matatanda rito, puro gulay. Pag nandito ka sa probinsya, puro gulay. Nga po eh. Kahit sa Manila, Oo, gulay din. ganun din, pero Pag puro karne, karne. wala. Tapos walang exercise.
Yan, yung hula-hula niya lang na kay Ide. Alis Ide, ang pantay-amin niya Manila. Nakakamiss sa probinsya. Oo, dito sa probinsya Yung talaga. mga gumagawa mga ganyan, no? Bihira na rin gumagawa ng ganyan dito. Dito sa Manila, puro bilhin. Pag wala kang Order na lang. order, By order na lang. Tatawag mo, nakabilao na. andyan na sa harap ng bahay mo. Hindi mo alam kung paano niluto. Oh. Dito talaga, makikita mo na talagang yung tiyaga ka lang mag-ano dahil sa init. Pero pag naano na rin ito, masarap na rin ito. Yan nga. Sarap. Kuha ka na din ng platito mo. Ito, kapakunin mo yan. Alin po? Kuha ka ng platito mo at Sige po. Sige po. ay sus, Mamaya po. para Ayan o, kain na kayo. Tikim. ayun o, May platito sa loob. Oo, may platito. 25, isang maliit na, 35, 50. 3,000 na to sa Manila. Depende may baka 4 to 5,000 yun. Dami ah. Malaking bila. Yung lati. Sa Ilocano, ano po? Ladok. Ladok. Wala ko rin dito. Ano yung dahon? Yung dahon to susar. O kaya yung silupin ba? Lasang kalay sundi. Wala kaming kilala. Sabado, isulya ka ba ng Lolo di Manila? Sa ano naman yun? Sa Alabang? Hindi, doon sa Bikutan po. Ay, po, magdala matagal naman kasi na nakasama namin si Ruby. Sa Baska po kayo dati. Hindi po, dito. Dito lang talaga. Parang namumukha ko kayo pero sa Baska. Nung maliit kami, siguro. Palagi kami sa Baskat. Ay, siguro. Kasi Pero di, hindi rin, pa tayo kila. di na rin kayo Kasi di na rin kuminsan nagbago doon yung itsura kila nyo eh. Lola Piling kami dati kuminsan. Doon kami nag-standby. Hindi nagkinang yung ano, yung alak. At biro naman, kumakawayan. Yung Ato ti maala. Siguro no da kayo ti may ijayin na wala ti maala. laki ng asyenda niya. Auntie Josie. Meron pa sa cross kamo. Meron pa nga sa cross. Dami. Ijay manda. Ijay ulo pa na. Sa cross. Mahal pa yung cooler. Ijay. Tika ng nyog. Ayun na, kaya nga naglabas-labas na. Parang at least makaano. Kasi hindi. Bilis lang din niluto ah. Basta naluto na yung kong rice. Yung mahirap lang itong paggawa ng lagi. Ayan o, pag nasobrahan sunog. Oo. Mapait. Mahangin naman. Ilagay natin yung lagi. Sa Baska wala nang gumagawa niya. Uling. Pero kahoy wala. Uling na pag umusok. Kano isang hiwa? Naaano pa rin. 5? Grabe ka, 20, mga 30, ganun. Sa mall, ang mahal. Depende pa sa laki. Depende pa kung makapal o manipis. Oo nga eh. Yan ang maganda sa probinsya. Kain po. Mayaman na mga tao doon sa cross. Sa Baska. cross, labas ka yata doon na sila. Sa aring sa Bawang, Gilian. Yan, another batch.